Hoy! Huwag mo na siyang iyakan, B. Sabi ko sa'yo, hindi kanya priority. Diyos ko, sayang lang ang luha. Tapos ngayon, tingnan mo, di ka na makahinga kasi kanina ka pa inuuhog. O, punasan mo muna yung uhog mo, dali na. Ayan, tanggalin mo lahat ng mga kalat, mga chismis. Ayan, tingnan mo yung ilong mo, oh. Ay, may nakalawit, patanggalin mo na! Anyway, nagbabalik po ang inyong kadaldalan. Kadaldalan ng atleta, DJ Maratoni, na medyo ngongo. Oo, kasi nga mahirap talaga kapag may sipon. May sipon, this flu season. Kaya naman ikaw, na imbis na ginagamit mo ang sahod mo, pambili na naman ng kung ano-ano, naku mahirap na lalo pag bibili mo pa yun ng pangsipon, B. Oy, sa totoo lang ha, mahal lang gamot na pangsipon, lalo na yung may mga allergic rhinitis. Ako meron po akong allergic rhinitis. Yung isang pirasong gamot ko, kung hindi ko siya i-reimburse, talaga napakamahal. Oo, sa normal na citizen na kagaya ko na umaabot na magkano ba yun? 35, 32 pesos ang isa. Tapos everyday yon, maintenance ba? Oo, ewan ko rin ba? Hindi ko rin alam kung saan ko nakuha o saan ko nahigop tong alikabok na to. Pero ang mahalaga syempre matangos ang ilong. Sa mga hindi pa nakakakita, naku, sabi ko sa'yo, saktong-sakto, lalo na ngayon, meron pala kaming commercial muna. Meron kaming Love Knows No Boundary promo na pwede nyo pong mapuntahan at ma-register dito sa baba sa may tabi ng Aliw Theater, Star City. Lagay nyo yung pangalan nyo. Ay! Huwag mo i-zoom in! Quiz na, tulo nga yung sipon eh. Na-distract tuloy ako. Ayun nga, going back, meron na may chance po kayo manalo ng 1,500 pesos. All you have to do, mag-register po dito sa may MBC Building, CCP Complex, Pasay City. Ay, pumuputok-putok pa. So going back, trip natin magpalakas ng resistensya. Trip natin paganahin ang ating immune system, hindi puro paganda, B. Oo, kaya dapat ngayon pa lang, una mong susundin, kapag ka mga ganyan, uminom ka ng mainit na tubig, mga ligamgam na tubig, yung may asin. Oo, mag-gargle ka, tanggalin mo lahat ng mga dumi dyan sa bibig mo. Pagkatapos, samahan mo na rin ng kalamansi, lemon ba, ipisil mo dyan sa bibig mo. O kaya, isa rin sa mga pinakamaganda pampalakas ng immune system. Syempre kung alam mo kulang ka na sa tulog, kakaisip mo sa kanya, well, it's time para naman makatulog ka ng maayos, ha? Tandaan, wag mo na pinapriority yung mga tao hindi ka naman pinaprioritize. Don't priority those who don't prioritize. Syempre, lasa-lasa, ito paborito ni Maratoni eh. Ako po medyo sipunin talaga sa totoong buhay. Ilang beses ko na sinasabi yan. Pero syempre, kahit papaano naaagapan natin yan. Naagapan kung saan, syempre, kailangan magpalakas ng resistensya sa kailan pa ba i-memorize yung basic? Sa pagtakbo. Oo, pagtakbo, paglakad-lakad, para kahit papaano, nagagalaw ang katawan, naiiwas ang sakit. Pero huwag ka namang tatakbo sa may alikabok, ha? Alam mo namang allergic ka doon ka pa pupunta. Huwag doon. Okay, alagaan ang iyong sarili. Para ang sahod hindi na pupunta sa sakit, B. Siya. May magpapaalam na. Ang bilis nun, Susunod na po ang ating spicy opa. Walang iba kundi si DJ Kim Chino. Ako pa rin po ang inyong nakasama na kadaldalan na daldalerang atleta DJ Maratoni. Kaya naman tuloy-tuloy na sa pakikinig ng Feel Good Music. Yung Feel Good Wednesday. Dito pa rin sa 90.7 Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic.